Good morning guys! Gagawa tayo ngayon ng isang panghimagas na sariling atin ang saging na rebosado. Ang tawag namin dito ay saging rebosao. So ngayon, babalatan muna natin ang ating banana. Ayan. Balatan natin siya. Tingnan nyo, kahit hinog na to, ilang araw na ito dito sa akin, ganito pa rin siya katigas. Ayan. So ang gagawin natin ay hihiwain lang natin siya ng maliliit kasi nga gagawa tayo ng rebosado. Ayan. Okay. Meron pa tayong isa dito. Kasi dalawa lang binili ko para lang sa pagkain So guys, ito yung piprituhin natin. So maglagay tayo ng ating, buburan lang natin ng ating flour. Tapos, lagyan ko siya ng kaunting tubig. Okay. Ayan. Ganito lang ang gagawin natin bago natin siya prituhin. Ganyan. Hindi na kailangan na marami yung ating tubig. Ganyan lang. Para ma-coat yung ating saging ng flour. Tapos pwede na natin siya ngayong prituhin. Okay, magsimula na tayo magprito. Ayan. Kasya itong lahat sa isang salaman. Ito guys, pwede rin itong pagkakitaan kasi ito yung pinagkakitaan namin before. So ayan, ito yung ginagawa namin sa Zamboanga. Okay, Rebosao de Zamboanga. Ito na yun. Papakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa. So ngayon, baliktarin na natin ang ating saging. Ayan. Hindi masyadong malakas yung apoy. Dapat yun. Ang ating apoy nasa moderate heat lang siya ha. Medium, kumbaga. Hindi masyadong high. So ganito lang. Para hindi masunog ang ating saging. At saka dito sa amin, syempre, mahal ang saging, mahal ang saba. Kaya ang ginamit kong saging is yung India na, galing sa India na saging. Yung parang, ano sa atin, yung saging na green, na pwede na natin kainin. Yun. Pero ito sa kanila, yun yung matigas sa kanila. Saka yun talaga yung kanyang lasa, magkatulad sa ating saba na saging. So ito, pwede na itong saging natin. Luto na siya. Paalisin na natin siya sa ating mantika. And then, gagawa na tayo ng ating sugar para ma-coat natin dito sa ating saging. Sa ngayon, ang aking gagamitin na sugar is white. Kasi wala akong brown sugar eh. At saka maganda yung brown sugar natin sa Pinas. Okay? So, subukan natin ngayon ang ating white sugar. So, ngayon, maggagawa na tayo ng ating asukal. Lagyan natin ng ayan, tubig. Okay, so, hayaan lang natin siya na mag-caramelize. Ito yung ginamit ko kasi para hindi mag-ano yung sugar niya. Magdikit talaga. Pag gumagamit kasi ako ng yung non-stick, ang tendency noon, hindi ko makapit yung sugar. Nasubukan ko na kasi siyang gawin. So, ito maganda siya. Hayaan lang natin na maging caramel yung ating sugar. Ayan.
nag-cover na kaagad siya sa ating saging. Ayan. Ganyan lang siya, guys. Okay? So, pwede na yan. Ayan. Nakakoat na siya sa ating saging. Pwede na natin patayin ang ating inat na ating flame. Okay? So, ganyan lang. Tingnan nyo ang asukal. Tingnan nyo yung sugar. Ayan na. Ganyan na siya. So, ilalagay ko na siya sa ating bowl. So, ganyan lang siya, guys. So, guys, nakita nyo na, ganito na yung ating saging na rebosado. Ang tawag namin dito sa Zamboanga is saging rebosao or rebosao. Yun lang. Ngayon, ang ilalagay natin siya sa ating skewer, yung bamboo skewer natin. Ayan. Ganyan lang ginagawa natin. Ayan. Ganyan lang. Parang hindi ko na alam paano ilagay. Kasi kinakamay namin. Ayan, guys. Ganito lang yun. Okay? So, isa naman. So, ito na ang ating saging rebosao. Ito yung tawag namin doon. So, saging na rebosado. Ito rin naman ang tinatawag natin dito sa atin. So, tingnan nyo naman, naka-barbecue stick siya sa skewer. So, ganito ang binibenta namin noon. Tawag namin saging rebosao. So, hopefully guys, you like this video. Give it a thumbs up, like, share, and don't forget to comment anything regarding this video. Subscribe din kayo sa channel ko, Anne's Healthy Kitchen. And, salamat!